ba Huwag kayo? mong gagawin yun. Huwag mong gagawin mo. So, sige ko. Hindi ko kayang agatin sa church. Oo. Kumusta? Pili ko pinarasahan ako. Hmm? Oo, oo. Ano ka, George? Ka, George? Basta, Kamusta? okay lang naman. Ano lang kuya, ano na lang, call na, ano na lang, tawag na lang. Sige, sige. Bibigay ko yung number ko sa'yo. Hindi, dito na, okay na ito. Wala kasi akong pagsabihan ay. Sige, sige. Sige. Eh, Sige lang. ikaw naman yung leader natin sa sa iyo. Sige. Kumusta? Bigat kasi itong ano ko. Bigat kasi ko just yung Mabigat yung problema. Hmm. Bakit? Anong try ko kung makatulong sa'yo? Hindi ko alam ang Hindi ko alam ang Ito ba ay tungkol sa work mo? Or sa... mas mahanap pa. No. Mas grabe. Mas grabe. Mas grabe ang... Napansin ko rin na talaga yun na hindi talaga yung problema ko kasi hindi ka talaga mawala eh. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko masabi ka na. Sigurado mag-disappoint si mama. Hindi pa ito alam nila mga mapapakawan. Hindi maganda sa kanila. Tungkol ba sa love night? Sinabi ko sa'yo ko sana gusto sabihin kasi alam kong may ano ko. Yung spiritual spiritual wisdom. Oo. Subukan natin tulungan tayo kapag... Pero kasi Kuya George. Oo, sige, oo. Sige. Ay, sige ako. Sabihin mo yung ano mo, ang kayo ko. Paano? Buntis ata siya. Ano ka buntis yun? Yung ano. Boyfriend ko. Ngayon? Feeling ko, kinakabahan ako. Ay, okay ka? Pinakabahan ka? Feeling mo lang ngayon. Nabuntis yung girlfriend ko ngayon. Kinakabahan ako. Baka ano mangyari? Baka Kung anong mangyari sa akin. huwag ka mag-worry. Oo. Kumbaga, ay mga hindi pa naman matagal hindi pa naman matagal yung sitwasyon mo at yung sitwasyon na yan. Kumbaga, hindi pa naman ba hindi mo pa naman ba Kinakabahan kasi ako. yung First time kong kaya nagtawag na ako sa'yo. oo. Oo, huwag kang mag-worry kasi meron tayong pwedeng magawa ang natin. Huwag kang mag-worry. Nangyari din sa akin. What? Nangyari din yung mga bagay na yan sa akin mga time. Huwag mong i-worry ang ganyan bagay. Pero Gusto ko na-depress ng ganito. maayos. Isip ko nga sana Kailangan pakamatay kasi masama baga yun. ay, Masama baga yun. huwag mong gagawin yun. Huwag mong gagawin mo. So, sige ko. Hindi ko kayang agatin sa church. Oo. Kumusta? Pili ko pinarasahan ako. Hmm? Oo. Ano ang kumusta? Ano ang sitwasyon ng girlfriend mo? Alam na, clear naman niya, alam na positive na may buntis sa talaga siya. Hindi naman din yata niya alam. Hindi pa kaso. Ano pa kasi? Confirm. Oo. Hindi. Natatakot ako magbili ng ang tawag doon, yung test. Pregnancy test. Oo.
Ayun lang, natatakot. Ito, kaso Pero, ilang buwan na daw ay. 2 buwan na. O Diyos, anong gagawin ko? ganito ang gawin mo para mas maagang pagkakataon. Mas mahirap yung sitwasyon mo kung malalaman ng marami agad-agad ay buntis na yung girlfriend mo. Ganito ang gawin natin. Dapat matest na kagad siya. Kung totoo yan o hindi. Ang tanong ko, mahal mo ba yung girlfriend mo? Mahal ko po. Mahal mo. Mahal ko. Kung mahal mo, ganito ang gawin natin. Kung mahal mo yung girlfriend mo, ipatest na kagad natin. At agad-agad ay ano na tayo? Natatakot ako sa sasabihin ng mga tao. Eh kaya, huwag kang mag-worry doon. Unang-una ay gawan na agad natin ang desisyon kasi unang-una mas lalong mainit at maano ang ni Papa mo kapag hindi agad natin nagawa ng paraan ito. Meaning, ang gusto kong sabihin, kung matest agad natin ng ganun, at least hindi agad-agad maano sa tao na ay ganito ang nangyari o mayaan natin konti, may kukover natin konti. Ay kung agad-agad ay kung late natin mayaan yan, mas magiging problema. Nag-gets mo ako? Oo. Although ngayon, kaya natin magaan. Pero kung halimbawa, Ano kaya, Kuya George, kung ano? Ay lalo. Kuya George, ano kaya kung takbuhan ko na lang? Hindi na ako magpakita. Ano kaya hindi na ako magpakita? Ay, kawawa naman yung yung magiging anak mo kung sakali yung ano. Huwag ganun. Natatakot kasi ako. Natatakot ako, Kuya George. Alam mo kung bakit ganito. Maging si King David, ay naka-experience ng ganyang problema. Di ba ga? Maging yung mga lingkod ng Diyos nung panahon ay naka-experience ng ganyang problema. Yan kinakailangan natin gawin. Huwag mong ang advice ko sa iyo, huwag mong sana makagalit si Lord sa iyo. Mas maraming problema. Una ko plano sana maalis na ako dito. May ipon man ako sa pag-vlog ko. Alis na muna ako sana. Kasi natatakot ako. Mabugbog ako nito ni Papa. Ganito, wait ako lang. Ano kaya, Kuya George? Hindi ako makatulog. Ilang gabi na ako, Kuya George, hindi makatulog. Sige na, nagigit ko yung point. Ganito, grabe yung pag-hold mo. Ipatest mo natin yung ipatest mo yung hindi ka na gano'n. Kasi para malaman mo. Kaso ano? May iba na akong gusto sana. Kaso natatakot ka. Parang may iba na akong gusto. Ito kaya yung pag nagpakamatay, hindi mapupunta sa impyerno. Ito kaya yung Kuya George. Kasi parang gusto ko na talagang tapusin. Huwag mo idaan sa ganun kasi mas lalo lamang mas mabilis na magiging kaparusan sa iyo. Yung eternal na kaparusan sa iyo, yung parusahan ka na 10 years ka na parusan. Ngayon, hindi ako naniniwalang hindi mo mahal ng girlfriend mo eh. Alam mo, Mahal ko. Raj, ang pinakagagat ng social media. Mahal mo yung girlfriend. Alam ko yun. Mahal ko nga, Kuya George. Oo nga. Mahal. Ay, ganito ang gawin natin. Doon po sa unang sinabi ko, yun na naman pwedeng gawin natin ay unang step natin gagawin dyan base sa sinabi ko. Ipatest muna natin yung situation. Kapag okay o hindi, mas maganda kung hindi kasi unang-una makakapagplano pa kayong dalawa. Pag oo na, kapag siya na, pag positive na buntis ang girlfriend mo, ngayon ay magagawa agad natin ng paraan may kasal kayo kasi unang nasa legal age naman ang ready ka naman na para magpamilya. Kaya naman. Pero kung buntis natin, hindi natin gagawa ng paraan yun, mas lalong mapapalagay si Papa mo sa alanganin, mapapalagay yung girlfriend mo sa alanganin, hindi papayag ang pamilya nun, mapapalagay ka rin sa alanganin. Tatlong sitwasyon ang pati yung karir mo, apektado lahat yan.
Pati lahat na. Kasi ang hirap ng sitwasyon mo eh. Nasa ganung sitwasyon tayo. Sabagay, may point ka. May point ka, Kuya George. Kinakailangan natin na tugunan yun. Kumbaga, isolve muna natin immediate concern para maging okay tayo. Salamat, Kuya George. Kung naman nag-test mo, kung magkataon mo nag-test yung girlfriend mo, ay at ka pa paano eh. Kahit pa paano, ay Kuya George, hindi naman magmukhang okay lang ninong ka kung ano? Pag anak. ano? Kuya George, prank lang. It's a prank! It's a prank! Kuya George, Patingin din ako kay Kuya George Dan. Kuya George, ang galing mo. It's a prank. It's a prank.